Babo Balen, kumusta kayo po? My name is Louie. Welcome to Wherein Pampanga. Guys, we traveled all the way from San Fernando to Florida Blanca. Know more about this new business that is located po sa Siran, Guagua. Actually, it's just near Olongapo Gapan Road. Pero ngayon, nandito tayo sa bahay nila. And let me give you a glimpse of what happened earlier this morning. Yes! Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi mga karambola. So ang karambola at syempre ang Wherein Pampanga ay magkakasama dito sa Bob and Chicks dito sa Guagua, Pampanga. So mga karambola and Wherein Pampanga, gora na! I'm Tins. I'm Urvi. Kami yung unang branch here na nag-franchise for Bob's and Chicks sa Pampanga. We have the most famous whole chicken bagnet. So, for me, yun yung pinakagusto ko. Ang difference nito from others, like yung mga well-known and famous, is yung sa amin, bagnet siya. So, usually, pag sinabi natin bagnet, pork baboy. Baboy siya, diba? So, sa atin, ang kakaiba nun, crispy siya. Tsaka ano kasi yung pinampambato natin, naka-partner na chick suka. Yun. Special suka. So, suka yung okay sa amin. Like yung iba, may sauce sila, may gravy. So, yun yung pinaka-unique sa amin. Ngayon, nag-open kami. Sana mabisita nyo kami and sana masuportahan nyo yung produkto namin. Like, sinabi nga namin, kami yung pinaka-una ngayon dito sa Pampanga. And hopefully, dadami tayo. Agad-tanda kayo po, Kabalen, na sign po. Kami naman pong delivery. Kung bisa kayo pong pa-deliver, kayo pong page me, pwede nyo kami pong i-message. So, just in case na nag-crave kayo, for now, we're open 8 a.m. to 8 p.m. We are currently located sa, kung familiar kayo sa intersection ng Golangco, so, beside Jetty Station, San Antonio, Siran, Jose Abad Santos Avenue, Guagua, Pampanga. We have Smart and Glow phone numbers. You can just visit our page, Bob's and Chicks Guagua. So we have a lot of branches. So this started in Tarlac and now we have it here in Pampanga. So hopefully, support nyo kami and then share with friends. Sana matikman nyo and makavisit kayo sa amin. So sa Bob's and Chicks, mas sigurado ka!